Siklod, tama po. Ginubusan mawari po din labi ko. O Diyos ko, sumawap ka po ka na ako. Ligaya king Ipa at king Anak at king Espiritu Santo. Kapanisyan, itangan po. Ginoo kong Heso Kristo, Diyos ning kayapan, ipaning pakalulu at ginuning sablang tula. Ikang sasalpantayanan ko, king mabilog kong puso, ikang panaligan ko, at paninasan king sablang panganib at kalipitan ko. At ika naman impalsintan ko, ketang anggang agyuna, ning pakakalulong lelangan mo. Anti mo akong esukat marap, king kakamal-kamalan mong katasan. Uli nindakal kong kasalanan, ang makasumamig karingmal ang mata mo. Makasakap ko karingmal abitis mo, ani kong sisising manyawad pakalulu, ang pangpatawad king sablakong kasalanan. Uling balo kong matalastas, king ika kapilan man, may sakwil impusong sisisi at magpakumbaba. Uling balo ko naman ping ika, king pamamilatan ding santos, patawaran mo ding pakakalulong makasalanan, mangain tuliran. Ulining kailan loob at kapaliwasan. Anti mo ing pamagkalam mo, kang Patricio at Agustin, ay sawat anak ng Santa Monica. Alang-alang kimasapsap akidunanak ko. At alang-alang naman kindakal alwang bibo na king ulira. Magdalita ka, Jesus Aginuko, pagkalam mo sa ako, ing patawad king sablakong kasalanan, ayadwan ko kaya ka kaniting nobena, king pamamilatana ng indo kong Santa Monica ang pagsantungan ko, ampat ing sablakong kabalatongan at kasalanan amilabas, king maragul akababanlob. Panyawad ko ngan tawad kaya ka, at nga ko king sisisyan ko, misan at makalilibo, ing pamikasala ko kaya ka. At tatanto kong matibe, namiyuman mikasala, king kasopana ning kaya kang mal agrasya. Pagkalam mo sa ako, impamagparating susuyo kaya ko, ang gaking kamatayan ko, ing pamakikasi kaya ko, at king malmong grasya. Akal mandakang akit, ampong nabangnan, kayan kinligaya, kaya benin Joseph pat Espiritu, manggaking alanangga, yanasa. Panalangin aldoldo kang Santa Monica, itangan po. Maligayang patulunan ding Indo o Santa Monica ang asawa ng Patricio at Indo ng emunanon doktor at ipaning Santa Iglesia ang San Agustin. Ining mayumuming pamagdebosyon, daraon kukeko, iting nobenaryo, ulining pamaninasami, king masikanan mong pamamilatan, arapaning ginutan Diyos, karing kalulong mabibingbing, ang pongpenganak, aming waglit ulining kasalanan, abinarang kalulungkot, ding pakakalulong idong masipit magnasa, king pakakabus ding anak da. O maligayang santo, ampat ika balo mong penibalan, impi bale-bale mo, at katubale pa, king akalaro mong pamanyapat king kabanalan. At ayaw muyot mo naman, ing sinta ng Patrisyong sadyang palpimwa, king ganakamo, kamon lob at kapibabatan. At iagustin naman, apan ako miya naman alub, kinlugod mo, pamanalangin, duwat pamagpenitensya. Inyasat ping mulalande, ding meto balayan, impi bale-bale mo. Ulining karatunan at pamiaga-agayo. At uli na naman ni masampat mong pamanaral,
karing katubale mo. Magdatila ka, malugod mingindu, baligdan mo naman sa ading pibale-balemi at katubale. Bana kayo mamon dumaton at mikakasundo at esangan mayuman itang karatunan ang masakit ng penabilin kaya kato ning ginutang Heso Kristo. Yapin itang karatunan, apepakit mo kaya kami, king pibale-bale mo. Panyawad mo kaya sa ketang ganakang bininyagan, abinaming kaministilan king bieti. Kanitang pamagpenitensya at pamibabatang makayama kang Yesus. Kanitang pamaningat at pamanyasat king pibale-bale. At lalong-lalo na kanitang pamanaral ka ring anak, ay antiking mga latilapat malalagwalang amuyutan. Inyapin mo ang demonyo, pisasakitan mong siran, daptan mo sa kingela mo wili, king kaparangalan akapadabi na ring kenakan. Nunem yela sa king ekalarong takot king Diyos, apanibatanin to ne kabiasnan. Bating upayang king pangabiyaming mikakasundo, at misasanlub keti, apalaran ming miyabi-yabi mo naman kayang banwang, anti mo ing pamiyabi-yabi yung ini, ikaw ning asawa mo at anak, at kanita itangan, adalit tayong kapurian king Diyos, datang king alanangga, yanasa. Panalangin king Kasyam Ayaldo, tula ng Santa Monica, itangan po. Maligayang Indo at tanggulan ming Santa Monica, uli nawari nitang kimtan ning puso mo, kayba ning dakal alasa, dakal aluwat pamagpenitensya, bayo kamete, at ang ngalan mong mo ibalik alub, sinal pantaya, King Diyos, pepabinyag at ming asal mayap abininyagan, ing asawa mong ipatrisyo, at i Agustin ay anak mong pun at sepo ni lugod mo't kasiyasatan. Nananta king may pilit kang tinalanga banwa, may isnawang maba at minyabing antimo isimyon, at nga mo, ngini po ginuko, arapat mo na imburi mo, kening alipan mo, uling ikit na dening mata, itang makabang panahon, marurok ng pagnasan nining puso. Panigapumi kaya ka, indong malugod, king pakiyabot kaya kami, inlugurana kaya sa nin Diyos, king tulang itinan, at akit misang migampan, ing kapag nasan mi, karing anak mit katubale, at alasang mawaglit, karela metong man, nunea bagkus, nunong atin mang metong, amelili, manumbalik yasat sumot. Magdalita ka sang malugod, magdalita ka o malugod da Indo, pagpilitan mo sang pakirasan, kaya kami ingrasyang itinan, pati na ingadon mi kaya ko, yanasa. Ngayon po sa bilantala din, grasyang boritang nabang ng king pamamilatanang ning panalangin ng kaya katang patulonon Santa Monica. Ipamit sa banwa, may sambanya lagyo mo, datang kaya kami kiriyan mo, may pamintuanin lob mo, kaya sulip anti banwa. Bapo Maria, no kaking grasya, inginong Diyos at tsukeko, nuwan kakaring sablang babay, at wanya pa naman, imbungan na ng atsan mo, Jesus. Ligaya king ipa at king anak at king Espiritu Santo.
Ipami at banwa, mi sambani lagyo mo, datang kaya kami kiriyan mo, mi pamintuan en loob mo kaya sulip anti banwa. Bapo Maria, no kaking grasya, inginon Diyos at sukeka, nuwan kakaring sablang babay, at kanya pa naman imbongan na ningat siyan mi Jesus. Ligaya king ipa at king anak at king banal na espiritu. Ipami at banwa, misambani lagyo mo, datang kaya kami kiriyan mo, may pamintunin loob mo kay sulip anti banwa. Bapo Maria, no kaking grasya, inginon Diyos at sukeka, nuwan kakaring sablang babay, ano niya pa naman, imbongan na ningat siyan mi Jesus. Ligaya king ipa at king anak at king banal na espiritu. Panalangin ang kapupusan king Aldo, itangan po. O mapamakalulon Diyos, tulad ring malungkot at biyading manalig keka, ampat king pakalulo mo, lingusan mo't pekiran naman din kalalwa ng Santa Monica. King pamibalik loob ng anak ng San Agustin. Pagkalam mo sa kami, uli ning pamamilatanda ilang adwa, king tangisa minaman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasa minaman sa ing patawad, uli ning malagrasya mo, uli ning ginuming Jesucristo ang anak mo, kambi mong mabibiya at manibala, ampo ng Espiritu Santo, yanasa. Talakad tao po. Kinlagyan ng impampo ng anak, ang po ng banal na Espiritu. Amen. Luklok tahan po. Magrasyang Aldo po kay katamungan at syuta na po king Siyam Aldo
king Miss Novenario Miso bilang pamagsadyo king marangal kapagmososyan king kapiesta ng Santa Monica. Antimo po yung sadyang balotamo iting kapiestan magdalay ang temang Indung Santa Monica kasaw at gabi king balayan amaglakbe. Nabingi po itangan may kisan metong tamong may migunam dikil king biye mipnong pagasa at matulang kapasalamatan king kalam na ning Diyos. At nginipin po antimoy sadyo, iabeta la rin kaya katamong puso ang ponding kaya katamong kaladwa, king pasibayong masanting pamigunam, kaniting kasyam aldoning nobenaryo misa, mi pamatagatang pong Indung Santa Monica, gabi kimbiye mipnong kapanayan. At bankayita, makapakyabeta mo pong miuman, agkatanda kayo pong tahimik at bigunam, ilid na katamo pong Atibel Katigbak. Itamongan po, king lagyo ni Higpa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. O Diyos, igpang mayupayang tutu, aduan mi, king kapamilatan ng Jesus, anak mo, ampon ing banal mong Espiritu, gabayan niyo kami, kening pamigunam, keng virtud ng Santa Monica, kapanayan, o patience. Amen. Lagyo ni Higpa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Indung Santa Monica, gabi king bie mitmong kapanayan. Patience. Meg-research ko po, kareng santo ang pong santa. Nga ko keng Google, saints known for patience. Agad-agad in AI. Migpaltoya po first line, and I quote, Saint Monica is the primary and most renowned patron saint of patience and perseverance. Unquote. Google retrieve, kata pong August 19, na may umpisa ako magsadya, every day, ang gana pong any first liner, yung Santa Monica, kem patience. Subukan niya po patambingin kauli yun, i-google yun. Hanggang sa panahon ngayon, mula nung namatay si Santa Monica noong 387 AD, ayon sa nasusulat sa mga buhay ng mga banal, si Santa Monica ay iyong pinakapangunahin at pinakatanyag na santa sa virtue of patience. Sino nga po ba ang hihigit pa sa ginawa niyang pagtitimpi at pagtitiis? Sapagkat bukod sa likas na kabutihan niya, siya ay walang humpay na nananalangin kahit nadudurog ang puso niya sa kanyang marahas na asawa, mainitin na ulo, mabangis, at sa kanyang pasaway na anak na si Agustin. At lupong bage, ing pibulayang tamo, pigunaman, kening virtue of patience,
apigkalob ning Diyos kang Santa Monica. Number 1, patience is a divine gift, fruit of the Holy Spirit. Grasyaya, kalam yang iba't king Diyos, bunga niya ng banal Espiritu. Number 2, patience transforms and shapes one's character. Ing pasensya magpabayo ya at iyubog na ang kiyakatamong character. Lastly, patience allows God to work His best in His time. Ne? Ing pasensya, pabusten niya pong ginugawa na ing best keng panahon na. Muntata mo po ketang mumunan daily. Patience is a divine gift. A spiritual fruit provided by the Holy Spirit. So, in kapag pasensyan ka no po, regalo ya ibat keng apong Ginoo. Bunga nening banal ay Espiritu, atatamasada detang malapit keng apong Ginoo, detang makatalan keng apong Ginoo, detang emangalinguan, lalapit keng apong Ginoo. Nano kaya in sikreto na pong Santa Monica? Bakit midi na niyang grasyang makanyan-kanyan amit mong kapag pasensyan? Nang lawen tayo po. Lawen tayong patrona tamo. Napule ko ing lawen na kingapong Ginoo. Lawen niya po yung tatal na. Metong niya pong crucifix. Ako po, potang daralan kong kapag subukan, pakatalang kaya po yung crucifix kalupa ng Santa Monica. Pero everyday po, atsuya kayong siping kong pagkeran in crucifix. Laweng niya po itang metong ng gamat Santa Monica. Tatala niya pong panyo. Panamulis na king luana. Nabuling sabihan na tinuluyalwa na alayin kapag pasensyan. Ing pamanulong lwa king tahimik aparalan, metong niya pong matatag apamanayo, alimimimwa, maski mayantala, ing pakibat kaya nga duwan, alimamirapal. Yan ing tiro na pong Santa Monica kanako, ang po kaya katamungan. Kadwa po itang panalangin, metong niya regalo po naman. Grasya, God's initiative. Sabi namin po, ing patsabisatang manalangin, balata mo, may gumpisa kaya katamo, niya po. Ali, patsepenan daman tamong bisatang manalangin, minuna ni ing Diyos, inaus na nakatamo. It is God's initiative. Makanyan po yung giyawa na kang Santa Monica. Pinapinandit, awsanay Santa Monica, uling enelikwan ketang kasakitan na. Potang manalangin Santa Monica, makibat niya ketang awsing nga pong Ginoo, makiramdam kaya nga pong Ginoo, makanya niya pong midinan grasyang kapanayan. Ako po metong kong pasalamatan kaya nga pong Ginoo in gift of prayer. Aldoldo po, panandaman kayang puso ko, ingahos ni nga pong Ginoo. Kaya sabi ko po, kareng eganagan ng mabayat desisyon gawa ko king biye ko, balo ko po kumigkamali uling kayabe kay nga pong Ginoo. Kayang panalangin, mangutang kayo, Ginoo, nung karing kayo po higit matula, kareng ka na akong buringgawan at dakalamasanting, pero sana mo po itang peka may pamamatula kaya ko. Muntata po katang kadwa, patience transforms and shapes one's character. Alam po ninyo, binabago ng pagtitiis ang isang tao. Paano po? Aliway, iwas na katamo kitang padalos-dalos sa desisyon. Magtempi, manayo. At kitang kapanayan na ito, ating magbayo kaya katamo, mas makaintindi tamo, lalong nakakaunawa at lalong nagiging maawain.
Yun po ang pagbabago na ginagawa ng patience. At yung pong proverb na patience is a virtue. Ang ibig sabihin po yun, may kapasidad tayo na tanggapin, magparaya sa pagkakaantala, libutan na po ng gulo or pamagdusa without getting angry. Tang manaya kang malumani, kami mimua. 17 years siya pong menalangin Santa Monica at pigkalom na ng Diyos kaya itang adwana. Ne po, kung nala po kwento rin ang milyari kang Agustin, ang po kang Patricio, pero ngayon ipukot nanda kayo po. Balikan tala, detang may nga labas sa panahon. Kiyang biyeyo, kiyang biyeko. Anong no ka rin, may subok tamo kapag pasensyan. At deti, kay bat po, may kapagbayo la kaya katamo. Di po, balikan tala po. Ako po, anuman ang karanasan ko na manayo, patiently waiting, potang babalikan ko, ikit ko po grasya. Aga na ka ako, anyang pandemya, COVID-19. Di mo po wari kaya katamo. Dinalan kapag subukan. Kaya tang panahon na ito, March 16, 2020, lockdown. Balayo po, ko pa man miglukas paldas kanita. Apuloy pa mong bulan, ipangamatening asawa ko. May kulong na ako na naman kong kwarto, akong dili, makakawani ka rin adwa ko, bukod tangi ko pong adwang anak, uling magobralo, senior citizen ko, ako po buring ma-expose keng virus. Waliyo po at dananda ko mong pamangan kitang lele, pasbol. Potang makuha nala, buklat king pasbol, magbaybay ko mo karela. Eko man akawul, eko man auma. Ala pa man 7 bulan. Asang kalungkot niya. Lakwas ko pong may lungkot. Uling matene man itatang ko. COVID, lockdown. Maya pa niyang asawa ko po, pagsilbiyang kayong apulong banwa, bayo yamete. Anyang itatang ko, lockdown, ala ko man kayong siping na. Paborito na ako pa mo. As nang kasakit kitang panahon na ito, uling lockdown, alaman pwedeng makipaglami, nung mapilan lamo, rin kamag-anak pong kaluguran. Tinangis ko po. 14 ayaldo, kasi paboring kaya po itang quarantine, sana alang may COVID, karetang may kipaglami. 14 ayaldo, makasakab ko po, kikiyak tutululwa, magisabi kay nga pong ginuma na langin. Iting panauning pandemya, may subok ko po kapanayan. Mamilang aldo, paruminggu, bulan. Aba, may rasim pa banwa. At metong pang banwa, bala mo po ala ng kapupusan. Santa Monica, alimbawa nining kapanayan, mamungang mayap adapat. Kaya takayang panahunan ng pandemya na nga kong mayap. Makasulat po kayang biography ng Santa Monica, anyang daralan niyang kapag subukan ay walang pakibat kayang kayang panalangin, binaling na yung pansin na kayang pamanyapat mayap kayang komunidad. Ako po, sumangit daretang malungkot akananasanin ng pandemya, dakal ko po, grasya mo na mantinggap. Dinina na akong mission, Lord. Kung natatandaan niyo po, kahit ang panahon na ito, ako po yung Paris Pastoral Council Coordinator. Dapat ala ko po silbi. Bala mo inutil kong leader, ako man makapunta pisamban,
alang programa, ako man makapag-meeting, na ako tatangi siya po yung puso ko kasi na akong karakalburinggawan. Dapat, uling sigurang balo na po yung apong ginayin kapag nasana yung puso ko, ating minahos ka na akong kaluguran niya po yung Secretary of Department of Social Welfare, is Secretary Dinky Soliman, papantun niyang kalulu ka na ako. Ay, rugo, makakulong ko, makanano ko mag-survey. Pero grasya na po ni nga pong ginuaisip ko la rin kay katamo CPC coordinators. At uli mo na Manila, maka-lockdown la, aisip do po rin kay katamong youth leaders. Kaya po ayasahan ko talaga rin kay katamong youth, masigasigla po. Ing pong target kanita, 50 families per barangay, 15 chapels tamo. Abot-abot, 800. Mapilan mo pong Aldo, may kapag-submit na ka na ako, abot-abot, walang dalan na pamilya. Pedala ko la po king national office, may apilan pong Aldo, daratang yung truck, delivery truck, Manibatan, Manila, gana po, may dinan, ayuda. Ako makanyan, hanggang palang ala kong akakarapat, ing Diyos yana, ing kinimot. Sabi, kaya mo po, connection mo po, man ginalong. Grasya ng pandemya. Ikayo po, nanindinasan niyo ng masakit kanito? At ngayon pong kasalukuyan, ating ko pong daralanan kasakitan? Ating kayo pong adwan nga pong ginong ena pa po pekibatan? Kapilan pa? Last month pa? Last year pa, 5 ng banwa, 10 ng banwa. Pero, bakit manatili kayo po kini? O yan, ingrasya na ning kapanayan. Ne po, hanggang alayo pa itang pakibat. Manayo, manyad saup, king apong ginuuling kasalpantayanan tamo, so panakatamo. Ayan po Santa Monica, modelo niya naman po ng deep empathy. Biyasa yang makisanmetong ka rin kasakitan da rin tao. Dinina na ako naman pong grasya ni nga pong ginong empathy during that time, yung lockdown, dinina na ako pong adapa family, may kapatid na pong matumbahin tawang pong matuang dalaga. Ita nga susopan lang atatawid da yung pamanganda uling lockdown. Ngayon po pareho na pong metereto. At katatawlian po, patience allows God to work His best at the right time. Kakityo po, makasakle ko. Po, pabula na po napon, ingka na pong pangay aksidente. Bali po, simba ko mo. At may tapilok ko, may saldak ko, may pakliya po ingka na akong shoulder at ating may laso kini. Sa pong kasakit. Delada ako king emergency room. Ita pong doktor, orthopedic doctor, kalunas ka na ako, lingikit na tutulo kulwa. Bali po, dela na ako king x-ray room. Pigalo-galo na po yung gamat ko. Iya po kanyan makashield yun. Bangkantang po ma-x-ray ko mo. Sabi ko kay nga pong Gino, parusa ba ini? Tao ko mo po para mangutang kay nga pong Gino, kikyak ko po. Pero pesik na nga na ako, Lob. Mga nanok po mesik ka na, Lob. Niya pong karakal taong padala ka na ako. Sinaw, may mayad king ka na akong hospital bill. Sinali ka rin ang panulo ko. Kaluguran may misita, may miyasaw, pamilya. Metong po ka rin minunang may misita ka na ako. Hindi katamo pong kura paro ko. Yamong diksi, dakal pong salamat among. Aslang karagul bagay tang potang magdili-dili ka ating kang karami. Ne po. At metong pong if ever there's something that God is working at His best, during this time, amanaya ko po sabi, da po 12 weeks kano. Another 2 months po para agawa ko itang dati kong gagawin, makapagmaneho ko. Yung anak ko po, panganay ko, kasi itang bunso ko walayo siya abroad. Doon po nga anak ko. Yung panganay ko po, iya pong magdala ka na ako kayang rehab.
dakita na Mexico lang at San Fernando. Potang dakita na po ng matyaga, mapasensya, panaya na ako po, bayaran na itang bill. Kay ba't na pong pamigaga nakakanako. Itang anak na ako, Mami. Kumusta ka? Mami, masakit ba? Mami, namburi mong kanan? Mami, nano kailangan mo? Kanako nakapamo, muli nakapaka na ako. Pati po yung manuyang ko, buri na muli ko karela. Pati ka na akong apuya kabud. Ana, may message siya, Lola, please allow me to take care of you. Asa pong kanyaman, pakiramdam. Sabi ko napon po yung anak ko, lindela na ako po kayong salon, nila may nga ba na ako buwak. Akawul kayong anak ko, sabi ko, Jay, balo mo anak, ako tumakot tumwa, uling balo ko, emo ko paboren. Kay ba't ang narugo? Dalaga naman mami, na ka man paboren. Kay ba't ita pong kayabe ako kembale, yapong pardon the word, yapong manos ka na ako, yang mandilo ka na ako, yang manyime kem pamangan ko para makapang ko. Everything God is doing so much for me. Dinasan ko po yung maragul, alugod, ay makanyang-kanyan kaya na akong pangay-aksidente. And I know God has still the best for me. Pota pong maulo na ako, agawa ko ng pasibayo, ingburi ko pong gawan. Ngini po, manaya ko pa, ang gakapila nini, masakit siya pa pong masakit, mag-pain reliever ko pa. Yung pong katatalyan, sabi ko, Lord, nung aligtas mo ko niyang COVID, ngini pa kaya? Kung natawid tayo ng Panginoon ng panahon ng COVID, ngayon pa kaya? Ngini nakatamo pa ibili ni nga pong Ginoo. Hali po siguro. So tanda ng tamo po natang adlo, patience is a divine gift. Nung atin tamo po kanta, regalo na ni nga pong Ginoo, kaya katamo bunga na ni Banal Espiritu. Lawen tamo po, nung naning magbayo, kaya katamo uling mapagpasensya tampo. At pangatlo po, let us wait. God has still the best for us. The best is yet to come. Dakal pong salamat. Dakal mo namang salamat, Ate Bel, king pamigunam, dinake mo kay kami. Kambe na po niting regalong kapanayon, midawon tamo pong time-team, mapanalangin, karing sarita mo, arap ning altar, bangking ito, adwan tamo kay nga pong Ginoo, ing dagdagana sana, ing kaya katamong kapanayan at mabiyasa tamong manayo ketang panahon at ketang paralan aburi ng malyari kimbiyeta mo. Ngini po sadya tala rin kaya katamong sarili, banitangan makapakyabe, tangan po, king banala kapag masusyan, yung banala misa. Maya pabengi po kay kayungan. Kaniti pong kasyam ng aldoon ng kaya katampong nabe ng misang parangal ka Santa Monica. Kambeda po din kaya katampong pasariling kapag nasan kaniting misa, pakiabetala po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan na po din Sir Jojo and Mrs. Joyce Manalo, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Mr. Mark Anthony and Mrs. Hazel Sarmiento and family, Mr. June and Mrs. Alice Florano and family, Mr. Bradley Basco and family, Mr. Susan
Mrs. Susan Malyari and family, Mr. Benji Sabirola and family, Sister Puring Rivera and family, Ditz Anita David and family, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Ferdinand and Yerin Lising and family, Joey and Norturla, Cecil Borja and family, Anita Carlos, Luciana Nukup and family, Loretta Perez and family. Kapasalamatan da naman di magmasusi king Aldodang Kebaytan, di Zacarias Manalo Jr., Rosana Villegas, Remedios de la Paz, and Cartolosa. Special intention, Midel Malonzo, Romeo Tolosa, Ian Bondok, former Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Monsalan, Nerissa Trinidad, Maribel Bukad, Madeline Pilaw, Ariel Josephine and Joshua Joriel Macabali, Ning Torres, Gia Malumba, Alma Odsenada. Good health, Arlene De Leon, Pelino Mono David, at Maria Paz Navarro, at Jeremy Fausta. Para king malalagwang kapaldanan dari Mark D. Kleiner Bayani, Irene Sanchez, Joel Porungaw, Rosemary Cordero, Danilo Gonzales, Merily Manalang, Reynaldo Ventura, Bea Isabel Malyari, Rizalina Tolentino, Lisa Manalo Manalang, Rosel Montemayor, Rosalie Gabriel, Leonor Salazar, Monica De Leon, Virginia Sumawang, Michael Alfaro, Ranilo Deirit, Celia Lagason, Belia Trinidad. Para kingalananggang kapainawaning kaladwadari Anwario, Erlinda, Raimundo, Rosario, Severino Sr., Federico, Giancarlo, Rafael Luis, Emerito, Corazon, Monsignor Constancio, Luisa, Julian, Maria, Estelita, Bienvenido, Joseph Ryan, Elisa, Janet, Fernando, Jacel, Robina, Fausto, Africa, Leonilo, Romeo, Gaudencio, Bartomea, Jeremiah Ayel, Allen, Fortunato, Asteria, Lita, Benefrido, at ding baldang kaladwaking purgatorio. Din kaya katang po mag-offer kanitingaldo, malibatan la po at officers da po ring San Jose Matulid, members and officers da po ring church greeters and collectors, din kaya katang pong Parish Youth Ministry officers and Chapel Youth Coordinator. Din kaya katang pong kapag masosyan, panimunane po din kaya katang kura paroko, Reverendo Padre Rafael Sedek Emparas.
Pakatipon tamo po, king lagyuning igpa, ang poning anak, poning Espiritu Santo, ing kapayapan at grasya na puning malugod a Ginoo, yang mantabe kay kayungan. Benging Diyos kay kayungan po, kalugurang kapatad at yuta na po ngeni, king kasyam ng aldo, at iamo naman ing tauling aldo ning kay katampa magnovina, king kapiesta na po ning kay katamo pong patulunan, anong nuke kataya pong pagmasusyan bukas, kaya palakpakan tayo po, iapong Monica, ing kay katamo pong patulunan, king kapiesta na po bukas. At bata mo ngayon maging marapat ni sundo, kaniting peka matas akapanyamban, minsan paging nung kapakumbaban. Panyawat ta pangyaning pakalulu at lunos king ginuding kay katameging pamagkulang at kasalanan. Iyagkasta po ngening miyag nanagnan ing kapanisyan, aminan ko. Ing Diyos sa mayupayan tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, ing idala na katasan ang kaking biye alan angga.
Manalangin tamo. O Diyos, pami, kaya kalami kakametong akaisipan ding sablang talasuyo mo. Pagkalub mo sana, king ding sablang anak mo, nula paman ka rin, luguran dala ring kautusan mo, at pagimbutan da ing pengako mo. Ban kanita, agyambusan ning pamibayo ning sabla, ketiking yato, ring pusura, manatili lapamuring makatayid, king tunay kanwanan. Itingan po adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao, Tesalonika. Pihong atatandanan niyo po, kapatad, nung makanano kaming megobro at migpakapagal aldot bengi, ban kami maging pabayat kenuman, samantalang panaral miya ke kayo, ing mayap a balita. Saksi kayo at ing Diyos, king meging tapat kami, mayap at masalese mekiyabe ke kayong talasalpan tayo. Antimo ing kabalwan niyo, meging antikeng tata, king balang metong at metong ke kayo. Pepasik nanganda kayo lub, pematulan at inablok mibyebye tapat, king panimanman ning Diyos, aminaus ke kayo, ban idake, ing kayang kayarian at ligaya. Iti mo naman ing sangkan, nung bakit parati keng pasalamat king Diyos. Uling anyang penaral miya, ing amano na, matulay yung tinggap, anting amano ning tao, nune, anting amano ning Diyos, at tune naman king Diyos. At iting penaral mi, mayayakit king biero, ding talasal pantaya. Ing amano ning Ginoo. O Ginoo, sinuri mo at kakilala mo ko. Nuko mo malyaring munta, ban atakasan da ka. Nuka rin da ka malyaring asa likutan. Mukiyat ko man king banwang matas at syuka ka rin. No magkera ko man king karin anding mete, karin at syuka mo rin. Sula po kuman lagpas king aslagan. Manuknangan kuman king pekamalaut alugal king albugan. Karin at tsuka bamo kong tayran. At tsuka ka rin bamo kong saupan. Malyaring aduan ko king dalumdum ing isalikot na ako. O kaya king sala ang makapadurot kako, ing maging dalumdum. Dapot ing dalumdum, maralumdum keka, ing bengi, masalang antimong aldo. Katutuan o Ginoo ing amano mo, papagbanalan mo ke ing katutuan.
Kalagurang kapatad, ing ginuyang mantabe kay kayo. Pamipasyag kigmayap abalita, agpangking sinulat ng Mateo. I Jesus nga na makalunos na kayo, ikayong eskriba at pariseyo, hipokritas, may ngari kayo karing pansyon, pininturandang maputi ang masanting aakakit luwal, dapot kilub mitnula king sablang dinat at karing butol daring mete, makanyan kayong mayayakit karing sablang tao, king pilalawayan balamu mo no anti ing pangayap dapot kilub mipno kong pamagkunwari at karokan. Makalunos na kayo, ikayong eskriba at pariseyo, hipokritas, igagawayo lang mga santinga pansyon ding propeta at palamutyan nyo la ring monumento daring mangayap at tao. At ngayong sasabi, nung mabiye na kami sana kaniting panahon darating kay kaming pipumpunan, agyang nananda kami ke makiyabe, king pamakamate ka ring propeta. Ikayo na mismo tatanggapan nyo ng ngeni, king ikayo, king ke kayong pamagsalita, king anak dakopin ding me kamate ka ring propeta. Sige, isunduyo, itampig mo landa, ring pipumpunan niyo. Kapatad, ding mayap ng balita ning kay katamo pong kaligtasan. Pasibayo po ing benging Diyos kay kayungan. Kumusta tamo po? Mayap ko mo naman, medyo may bugmangukong bagya. Nakita ko po yung mga madre, nandito yung mga holy face sisters. Again, sisikapin po natin makapagtagalog, makapagsalita ng Tagalog para sama-sama po tayong makasabay para sa ating pagninilay-nilay para sa araw na ito. Napakabilis po ng mga araw. Nasa ikasyam na araw na po tayo ng ating nobenaryo at ito na rin po ang huling araw ng ating Novena Mass dahil bukas na po ang dakilang kapistahan ng ating mahal na patrona na walang iba kundi si Santa Monica. Naalala ko po nung ako po'y naordinahan bilang diakono in the year 1990. At iniabot po sa akin ang banal na kasulatan o ang Biblia. May sinabi sa amin ang mahal na Orsobispo, si Pasiano Aniceto, during that time, na siyang habilin po ng inang simbahan para sa aming lahat na magkakaklase at naordinahan bilang diakono. Ang sabi po sa amin ng obispo ay ito, receive the gospel of Christ, whose herald you have become. At pagkatapos ang kasunod ay believe what you read, teach what you believe, and practice what you preach. Yun po ang habilin sa amin ng inang simbahan sa pamamagitan po ng ating mahal na Orsobispo. Emerito na siya ngayon. Na ang paalala sa amin ay there should be an alignment. There should be harmony from what is outside at kung ano ang sa inside. Kung ano sa panlabas at sa kung ano ang ninalaman ng aming kalooban. Dapat may kaayusan, may pagkakatugma-tugma, alignment and harmony. Bakit ko po nabanggit yun?
kung napansin po ninyo, buhat kahapon, nagmisa sa atin si Apong Arnie. Ano ang ebanghelyo? Up until today, it talks about inside and outside. Yun po ang laging binabanggit sa mga ebanghelyo po, buhat kahapon hanggang ngayon. Kahapon po, ano ang sabi? You cleanse the outside, sabi, of cup and dish, but inside you are full of plunder. You are full of violence. You are full of theft, sabi niya. Punong-puno kayo ng karumihan, pagnanakaw, karahasan, pandarambong. Yun ang sabi. And sa ating ebanghelyo naman ngayon, ano ang sabi ng Panginoon? Tungkol po ito sa whitewash tombs, sa mga libingan na nilinis, na pininturahan. Ang sabi ng Panginoon, you are clean outside, but full of dead man's bones. Inside, punong-puno kayo ng karumihan. Malinis sa panlabas, pero punong-puno ng patay na buto ng tao sa loob. Mga kapatid, dahil dito, ano ang sabi ng Panginoon? Tinawag niya silang ano? Mga hipokrita. Mga taong mapagpain, babaw. Bakit? Bakit? Why is this so? What is wrong with clean outside but dirty inside? Alam po ninyo, may nasilip po tayong dalawang kadahilanan para sa ating pagninilay-nilay sa mismong misang ito. Bakit ganun? Bakit galit na galit? Bakit kinokondena ni Jesus ang pagiging malinis sa panlabas, ngunit punong-puno naman ng karumihan ng kalooban sa panloob? Unang dahilan for our first reflection ay ito. Because it is easier to look good than to be good. Inuulit ko po, because it is easier to look good than to be good. Meron pong isang psychologist by the name of Scott Peck. Meron siyang sinulat na aklat na ang pamagat ay The People of the Lie. Ang mga tao tungkol sa mga sa mga sinungaling, sabi niya. Ang sabi ng aklat, that the biggest hypocrisy in life is to focus too much on appearances, to focus too much on self-image, to focus too much on the external self while neglecting to see our weaknesses, our flaws from within. Kung ano ang karumihan ng ating kalooban, yun ang ating kadalasan hindi nakikita. Puro tayo sa kung ano ang panlabas. Sa ating ebanghelyo, yun po nang narinig natin, di ba? Tungkol sa mga eskriba, tungkol sa mga pariseyo, they look at themselves as holy and righteous from what is outside, and yet full of wickedness and hypocrisy in the inside. Walang harmony, walang alignment. My dear brothers and sisters, God is not satisfied with appearances. Oo, it is nice to look good. Oo, it is nice to feel good. But God wants us even more
to become good, maging mabuti. To become good does not mean to become perfect. Hindi po, because nobody is perfect. To become good, na paalala ng ating Panginoon ay to be true, to be authentic, maging totoo, no duplicity, no guile, yan ang ibig sabihin, no pretensions, no hypocrisy, maging totoo sa sarili. Alam po ninyo, madali kasing ayusin ang ating panlabas na kaanyuan, di ba? Madaling ayusin yan eh. Ang ating hitsura, ang ating pananamit, ang ating postura, na hindi naman masama. Kasi paggising pa lang natin sa umaga, yan na pong unang-unang ginagawa natin. Inaayos natin ang ating hitsura, inaayos natin ang ating postura, inaayos po natin ang ating panlabas na kaanyuan. Pero sa unang pagninilay-nilay, Jesus also reminds us as we put emphasis sa pag-aayos sa panlabas nating kaanyuan, the more, wag nating kalimutan na bigyan din ng mas malaking pagpapahalaga ang pag-aayos ukol sa ating kalooban. Tungkol sa pag-aayos sa ating sarili. Ang alin? Ang ugali, ang budhi, ang sarili. My dear friends, we may think good, we may speak good, we may do good, but the question is, are we good? Because in the end, if our heart is good, then we will think good. We will speak good. We will do good because we are good. Dahil tayo ay mabuti. Pangalawa, what is wrong with being clean outside and yet dirty inside? Para sa ating pangalawang pagninilay-nilay, mga kapatid, ano ang paalala sa atin? Ito po, that Christianity is not actually about doing, but rather Christianity is about being. Not doing, but being. Naalala ko po nung ako'y seminarista pa at patapos na po kami sa aming apostolate, no po, nagpaalam po ako sa isang matanda. Sabi ko, Tatang, paalis na po kami. No po, nagpapaalam na po kami. Tang, ipagdasal niyo ako, ha? O ano ipagdarasal ko sa'yo? Sana, Tatang, ipagdasal mo na maging mabait ako. Pagkatapos, ang sabi sa akin ay ganito, ay, hindi kita ipagdarasal na maging mabait. Ang ipagdarasal ko sa iyo na ikaw sana ay maging mabuti. Hindi mabait, kundi mabuti. Oo nga naman, ang pagiging mabuti nakabase sa panlabas, nakabase sa sitwasyon, panahon. Ay nako, sige. Sa November, maraming mababait niyan. Pustahan tayo. Malapit na pong eleksyon, maraming mababait niyan. Hindi ba? Pero are we good? Ano po? What if I tell you, ito po, what if I tell you that our good works will not bring us to heaven? Tumaas ang kilay ninyo. Kung sasabihin ko ba sa inyo na ang ating mga mabubuting gawa, hindi tayo dadalhin sa langit. Anak ko, nabigla kayo. Tumaas ang kilay ninyo. Baka na-iskandalo kayo. Opo, totoo yon.
Hindi naman tayo makakarating sa langit sa paggawa lang natin ng mabuti. Nasa palagay ba natin, sa pagtulong natin sa kapwa, makakarating tayo sa langit? Hindi. Sa palagay ba ninyo, sa pagsasakripisyo natin, sa pagpaparaya natin, sa pagbibigay natin, lalong-lalo na sa mga nangangailangan, makakarating tayo sa langit? Hindi. Sa palagay po ninyo, sa pagpapakain po natin sa mga nagugutom at yung mga walang-wala, sa pagbisita po natin sa mga may sakit, sa pagdodonate po natin ng mga bagay-bagay sa mga charitable institutions, makakarating tayo sa langit? Hindi. Sa palagay ba ninyo, sa pagsisimba nyo ngayon, sa pagrorosaryo natin ngayon, sa pagnunubina natin ngayon, automatic makakarating tayo sa langit? Hindi. O nabigla kayo? Opo, totoo yun. Hindi tayo makakarating sa langit kung, eto yung kasunod, kung sa paggawa natin ng kabutihan, ito ay hindi totoo. At sa paggawa natin ng magagandang bagay, hindi nanggagaling sa isang dalisay na kalooban, na hindi malinis ang ating intensyon. Personal lamang at makasarili ang ating motibo sa paggawa ng kabutihan. Hindi tayo makakarating sa langit. Bakit? Ang mahalaga kung ano ang dahilan kung bakit ginagawa natin ang mga bagay-bagay na iyan. Kaya nga sabi ko mga po, Christianity is not about doing, but Christianity is about being. Tungkol sa kung ano ang nilalaman ng ating intensyones, kung ano ang motibo ng paggawa natin ng mabuti. Maraming gumagawa ng kabutihan dyan. Pero ano ang dahilan? Ano ang intensyon? Ano ang motibasyon? Ano ang motibo? Yun ang magsasabi sa atin kung sa bawat paggawa natin ng mabuti, makakarating tayo sa langit. Si Mother Teresa mismo, ano ang sabi niya? Ano po? We may be able to do great things. Pwede tayo makagawa ng mabubuting bagay. But without love, everything is a waste. Everything is futile. Walang kwenta. Pwede ka nga gumawa ng malalaking bagay. Pero kapag walang pagmamahal na nanggaling sa iyong kalooban, sayang, walang kwenta, parang basura. Mga kapatid, sabi nga ni Mother Teresa, we may not be able to do great things, but we can do small things with great love. And that is what is most important. Yun ang mahalaga. Sa paggawa natin, pwedeng simple, ordinaryo, maliliit na bagay. And yet, with great love, then it becomes substantial. It will bring us to heaven. In short, mga kapatid, para sa ating pagninilay-nilay ngayon, Jesus reminds us in our gospel, itong paalala sa atin, that everything, sa bawat paggawa at pagkilos natin, that everything begins in the heart and ends with the heart, inside and out.
Okay, nantok na kayo. Amen po. Ay naku, palakpakan natin ang Panginoon. Talakad tana. Karing kay katambalang panalangin at kayadwanan. Impong pakibat tamo, Ginoo, pakaluluan mo kami. Para king makalaganap ay iglesyo, mong kababa na sanang tanggapan, king espiritu ning konsehong Vatikanong kadua, ing eya lubos alang kakulangan at kasalanan, ipanalangin taking Ginoo. Para ka rin kaya katang pamuntok sibiku, mong katapatan do sanang tanggapan, ding karelang kamalyan at pagsikapan dong larinan, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring milalako na pag-asa, at alastasdasana king ikristo, at inyang metong ang makapasubaling lugod karela, at nasano ing sagipanongan, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katangan, para tita sanang makasadyang mamatawad karing aliwa, nung pagnasantang patawaran na kataning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni aduan tamuing sarilitang kapagnasan. Oig paming at subanua, tatanggapan mi, ing palpikasala kengan. Pakirandaman mo, sana rin kay kaming panalangin. Alalapit mi kaya ka, ngeni at manggaman king ala na angga.
Manalangin kayo kapatid baning kako, at kay kayong daon matanggap iya, harapaning Diyos sigpang mayupayang tutu. O Diyos ay pami, king metong mong ayin ni Jesus, mi kasakripisyo king ulim mi. Kamtan mineman sana para kapilan man, ing metong abalayan ay nampun mo. Malugod mo la sanang ipagkalub deting kay kaming kayaduanan, kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing ginu yang mantabe kay kayo, itasyo la rin puso yu. Salamatan tayong ginu at Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan da kang parati. At numan ka rin o wigpa, Diyos king alananga at lubos mayupaya. Impangayat sumuyang babyedalan, king masalag ng pangako, ning biye. Alang kapupusan kekengan, ulinita, kamberi sa blangkoro at ing anghel karimbanwa. Daralit mingke kang ligaya, layon makyabe kami. King alantok nandang pamamya kapurian keka, at abe-abe, ngamingan kakanta. Tunay kapin banalawig pa, sibol na kaning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi. Pabanalan mo sana retingahin king ambun ning Espiritu mo ban para kay kami magawalang katawan at daya ning ginuming Jesucristo. By me down kusan king pamaylas at kamatayan na king waneng tinape. Pirasune. Binyene ka rin disipulos na at ngana. Kunan niya itikong at kanan niya. Iting ka na akong katawan na may daon. Para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't naningapunan kingwa na ingkalis. Pesa lamatan at pinuri. Binya na ingkalis karing disipulos na at ngana. Kuha na niya itikong at minum ko kaniti. Iting kalis ting kanakong daya. Ing daya ning bayo at alananggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao. Banketa, mi patawaran la ring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaga na kanyo. Kanako. Ing misteryo ning kay katamong kasalpantayanan. Inyangin igaganakan mi huwig paing kamatayan at pamanyubli ng mebyening anak mo.
Daraon mo ka, iting tinape na ning biye, ating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan, ing pepalyaryan mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo ka. Mapakumbabami mo naman pagamwa mong ikamingan, misulu-sulu, king katawan at daya ng Kristo. Ing tipuna na kami ang tingmetong ning banal, ay Espiritu, ganakan me o igpa, ing banal a kapulungan mong makalaganap, mabilog ayato, ban miganap yaking lugod muna, kambe ng Leo, inke kaming Santo Papa, i Florentino, inke kaming kaluguran na Orsobispo, i Pasiano, inke kaming Obispo Emerito, ting sablang pari at magpari at lalong-lalo na, impakamalan mong balayan, ketiko po king parokya ng Apong Monica, kaniting kasyamayaldo, ningke kami pong nobenaryo. Bendisyonan mo kengan at panuwanan, kingke kang mal agrasya. Nganakan mula naman po o igpa. Ding kapatid ming minuna ng pepaynawa at atsuna siping mo, lalong-lalo na rin kapatid ming ala na ragong makaga na kamang manalangin para karela. Tanggapan mo king baligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan, karapat dapat magkamit king be alan angga, ban kambening no na Birhen Maria, induna ning Diyos. Kambering sablang apostoles at santos, at tinupad king malmong kaburian, king kaya kabanan ning panahon, pupurian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at keya, igpang mayupayan tutu, kagum ning banal ay Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alan angga. Abi-abi tapungening maus, king igpatang at yubanwa. Ikabos mo kami o Ginoo, king sablang marok,
Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Bangking kasaupaning kirang pakalulu. Parati kaming mikabos king kasalanan. At miligtas sa lang kasasangkulan king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan. King panyatan ng Yesu Kristong kay kaming talapangabos. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kay ang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko yang babye ko kay kayo. Emo sana babalik nan din kay kaming kasalanan. Nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kay kang banal a kapulungan. At pamayapan met bilugan agpangking kaburian mo. Ikang mabibiyet mag-ari, manggaman king alan angga, ing kapayapana po ning Ginoo yang mantabe kay kayungan. Pakit tapong yening may kakametong tamo. King lugod at kapayapana pong Kristo. Kapayapan kay kayungan po. Kalugurang kapatad nyo, ing kordero ng Diyos, ing korderong milalako, ing kasalanan na ning yato. Mapalad na mo itang may kumbirat tanggap king kayang banal a komunyon. Itamungan Ginoo, mananasan ang king pamananggap tamo. Kaniting katawan at daya ng Kristo isadsad na katasan ang kaking biye halanangga. Katawan ng Kristo,
Panalangin kay batning komunyon kang Santa Monica. Ipanalangin mo kami maligayang hindu at patulunanin kay King Balen, Santa Monica. Manalangin tamo'y tamungan, O Diyos ning pakalulu. Ligaya king Igpa, king Anak, at king Espiritu Santo. O maligayang Santa Monica, kay kaming patulunan. Luklok tampo sa guli. Mayap at magrasyang bingi po kay katamungan. Happy Fiesta po. Happy Fiesta po king kay katamong patulunan i Apong Monica. At kaniti pong kasyamayaldo ning kay katamong novenaryo parangal king kay katamo pong patulunan. Pasalamatan tala po ring kay katamong kaparokyang Migdawon. Din kay katamo pong kaparokya, kaya be po ring Chapel Pastoral Council. Iba't po King San Jose Matulid, din kay katamo pong church greeters and collectors, parish youth ministry officers and members, kaya be po rin kay katamong chapel youth coordinators, officers and members, karen pong kay katamong baryo. At makanyan mo naman po, kaniti pong kasyam ayaldoning novena, pasalamatan tayo po ing kay katamong megmisa, Eya po aliwa kay katamo, in kay katamo pong Kura Paroko, Reverendo Padre Rafael Zedek M. Paras. Salamat po, Among, at king kay kayo pong malaman at makabaldugang humilya po para king balang metong. At makanyan mo naman po pasalamatan tala po rin kay katamong Migsilbi, kaniti pong kay katamong misa, din kay katamo pong EMHC, din kakatamo pong lectors, din pong church greeters and collectors, din pong media ministers, din pong kay katamong choir, din pong AD 1581 choir, kaya be po ring San Jose Matulid choir, at din kay katamo pong altar servers, dakal pong salamat king kay kayong pamagsilbi king misa. At ang timurin po, king mimieta mo pong mission talk para po king kasyam apamigunam, palakpakan tayo naman po i Ate Bel Katigbak.
Salamat po king kayo pong pamagdaki kaniti pong novenaryo. At paganaka po, bukas po, 27 ning Agosto, aldo na pong kapiestan apong Monica, piyestang parokya. Paganaka po karing katamo pong banal na misa. Ingmumuna pong misa, alas 6:30 ning abak, panimunan da po ring Domos Pastorum Priest at ding katamo pong guest priest. Agkatanda kayo po, reta pong magsilbi, bayo po munta karing obra at bayo po lungob karing eskwela, nung malyari ko pong simba, pakikwanan tamo pong simba. At kayari na po ning misa, migsadyaya po yung parokya, kaya po yung among diksi, at intamo pong almusal, keta pong gulot, abe-abe tamo po, kakatamo pong parish hall, pong gulot. At impong tauling misa, alas 6 na po ning bengi, apanimuna na po ning kakatamong Arsobispo, Most Reverend Florentino G. Lavarias Didi, kaya be po ring kakatamong guest priest. At kaya rin na po ning misa, maganap ya po ing kakatamong limbun. Pasibayo po, agatanda kayo pong makyabe kaniting misa, at antimurin po king kakatamong prosesyon, kaya be po ning pamanuli ding larawan daring kakatamong sasakupan a baryo. At makanyan mo naman po, bukas po, mapresentala po kay katamo, mipakilala po kay katamo, rempong kay katamong scholar, king pamana, pamanantabe, kareng scholar ng Apong Monica, bukas po, ipakilala no pong among kay katamo, ban kanita po, akilala tala po ring kayanakan, nasusopan ning kay katamo pong parokya, antabayanan king karelang pamagaral. Pasibayo po, agkatanda kayo po, at mikitikit tamo po bukas at happy fiesta po kay katamongan. Manalangin tamo. O Diyos, alubos mayupaya, mapakumbabaming paniga po keka, king ikami sanang pakanan mo karing sakramento mo, pagkaluban mo kaming sikanan makasuyo keka, king matampang pamibiyebye ampong panugali, iti aduan mi king kapamilatan na pong Kristong ginumi. O maligayang Santa Monica, kay kaming patulunan. Palapakan tayo po, Iapong Monica. Viva Santa Monica! Inginuyang mantabe kay kayo. At bendisyonan na kayong ning may pahinginong Diyos, ning igpa. Anak at Espiritu Santo. Meta na king kapayapan, alam patugot pupuri, king kekatamong miglalang. Salamat in Diyos. Benging Diyos po at may kitikit ang pasibayo bukas.